Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Agim. Taong 1971, Dipakulaw, Aurora. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan ang pamilya ni Agim sa isa sa mga bundok sa Dipakulaw. May dugo kasi sila ng mga katutubo kung kaya't naniniwala sila na mas ligtas manirahan sa mga bundok kesa sa komunidad na napakaraming tao. May mga pagkakataon din namang bumababa ang kanilang pamilya pero bibihira lamang mangyari ang bagay na yon. Sa pagkakatanda ni Agim, isang beses lamang sa 3 buwan sila bumaba para lamang magbenta ng kanilang mga kobra. Yun din ang pagkakataon nila para makihalubilo sa mga taong naroon at para na rin makabili ng kanilang mga pangangailangan. Bagaman alam ni Agim na mababait ang mga tao sa baryo, may mga limitasyon lang din ang pakikipag-usap nila sa mga ito. Naniniwala kasi noon ang kanilang pamilya, hindi lahat ng mga taong nakakasalamuha nila ay mga ordinaryo. Sa loob ng ilang dekada nilang paninirahan sa bundok, naging maayos naman ang lahat. Halos sa lahat ng klima, kaya nila roong manatiling buhay basta ba'y meron silang mga nakaimbak na pagkain. Hindi rin sila nababahala sa paligid na kanilang tinitirhan, gawa ng lahat ng sulok ng bundok, gamay na nila. Ayon nga kay Agim, hindi man sa pagmamayabang pero kahit anong oras kaya niyang tumungo sa tuktok nito kung yon ay nais niya. Pagaman sila-silang magpamilya lamang ang nakatira sa lugar na yon, hindi naman nila ito alintana. Kahit magsasaka at mamumundok lang noon ang kanyang ama, nakahanda yon laban sa mga hindi nila inaasahang bisita. Dahil nga sa bundok nakatira itong pamilya ni Agim, kung kaya't ordinaryo na para sa kanila ang mga pagpaparamdam ng mga nilalang na hindi nakikita. Sa katunayan, meron siyang isang kapatid noong bata pa siya ang namatay dahil lamang sa pagsagi ng isang nananahimik na engkanto di kalayuan sa bahay nila. Subalit sa kabila ng masalimuot na pangyayaring yun sa kanilang pamilya, patuloy pa ring inuunawa ng kanyang ama ang mga nilalang na hindi nakikita. Dahil sa ugali at pamamaraan ng pag-iisip nito, kung kaya't marami-rami na rin yung naging kaibigang engkanto. Ang mga nilalang na yon ang nagtuturo at naghahasa sa abilidad ng kanyang ama upang maging isang dalubhasang antingero. Sa pagsapit ng taong ito, hindi pa man pumapatak ang buwan ng Marso, merong isang angkan ng mga katutubo ang nakaalita ng kanyang pamilya. Pilit kasi nitong kinakamkam ang kapiraso ng bundok kung saan doon sila kumukuha ng kanilang hanap buhay. Nang malaman naman yon ng kanyang ama, halos hindi naman masukat ang galit nito dahil sa mga bagay na kanyang nalaman. Noon ding mismong araw na yon, sinugod nito ang angkan ng mga katutubo upang ihayag ang kanyang saloobin. Anya, wala silang karapatang kunin ang lupang yon sa kadahilanang matagal na silang nagtatanim roon. Kung ipipilit din nilang sapilitang kunin yun sa kanila, nakahanda naman ito sa mga bagay na maaaring mangyari. Nang malaman naman yon ng katutubong pilit kumakamkam sa lupang kanilang tinataniman, hindi din yon nagdalawang isip para bigyan sila ng babala at palugit. Dahil sa hindi nila pagkakaintindihan, kung kaya't minabuti ng kanyang ama na bumalik na muna sa tahanan nila. Lahat ng babala ng mga katutubo ay maigi niyang sineryoso sa paniniwalang hindi lang yun basta salita. Ayon kasi sa ama ni Agim na ang mga katulad nilang katutubong naninirahan sa lugar na yon ay merong paninindigan sa bawat katagang kanilang binibitawan. Kapag sinabihan ka nitong papatayin, asahan mong gagawin yon ng taong naglahad nito. Habang pinag-uusapan nila Agim ang tungkol sa mga nangyari, mariin namang inilahad ng kanyang ama na pansamantala muna silang hindi makakagala sa labas ng tahanan nila. Iwasan din nilang tumungo sa iba't ibang parte ng bundok
dahil maaaring ang iilan sa pamilya ng katutubo ay nag-iikot na sa lugar. Masyadong mapanganib para kay Agim at sa kanyang mga kapatid na mahuli ng mga ito, gawa ng sigurado ang kanyang ama na hindi sila nito bubuhayin. Matapos naman nilang marinig ang lahat ng sinabi ng kanilang padre de pamilya, maigi naman nila yung tinandaan. Alam kasi nilang hindi pangkaraniwan ang ganoong sitwasyon dahil na rin sa istorya at mga nakaraan ng pamilya ng mga katutubong pilit kumakamkam sa kanilang lupain. Makalipas lamang ang ilang araw, patuloy pa rin ang pagbisita ng kanyang ama sa kanilang pinagtataniman. Minsan sinasama nito si Agim, gawa ng marami yung bitbit na mga pagkain pagkababa nito ng bundok. Hindi naman yun kayang pasanin ng kanyang ama ng mag-isa, kung kaya't kinakailangan nito ng kanyang tulong. Sa loob ng ilang araw na pabalik-balik sila sa lugar, unti-unti na niyang nararamdaman ang paghupa ng tensyon sa paligid. Naging masaya naman siya noon kahit papaano, lalo pat pakiramdam niya, nagbago na ang desisyon ng mga katutubo. Subalit, sa pagpatak ng Sabado noong mismong linggong yon, habang bumababa sila ng bundok bitbit ang kanilang mga kopra, doon nila nasipat ang iilang katutubong tumambang sa daan pabalik sa bahay nila. May mga dala-dala yung armas, indikasyon na hindi yung nagpakita para makipag-usap. Matapos naman yung masipat ng kanyang ama, agad naman yung napahawak sa balikat niya habang nagwiwika ng, "Dito ka lang, Agim. Sundin mo ang bawat sasabihin ko." Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong ibinaba ang dala nitong kopra. Nang magawa na yon ng ama niya, kampante itong lumapit sa mga katutubo habang nananatiling walang imik. Sa pagpapatuloy naman ng pagmamasid ni Agim, hindi niya maipagkakaila ang kaba na kanyang nararamdaman gawa ng wala siyang kaide-ideya sa mga susunod na mangyayari. Batid niya ring malalagay sila sa panganib sa oras na pinagtulungan na ng mga katutubong tumambang sa kanila ang kanyang ama. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang mapagtanto nitong nasa harap na siya ng katutubo, bahagya naman yung tumigil sa kanyang paglalakad habang matyagang hinihintay kung ano ang sasabihin ng mga panauhin na humarang sa kanilang daan. Sa pagsilay ng kanyang ama sa isa sa mga itong magsasalita na, walang pagdadalawang isip naman itong binunot ang kanyang punyal at mabilisan yung sinaksak sa tagiliran. Pagkabunot niya ng patalim sa katawan nito, buong lakas naman niya yung ibinato sa ulo ng isa pa nitong kasama na siyang naging sanhi ng mabilisan nitong pagkamatay. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang umatras ang iilang mga katutubong saksi sa karumal-dumal na ginawa ng kanyang ama. Pagsilay naman ng kanilang padre de pamilya sa pamumula ng mga mata ng katutubong yon, agad naman itong nag-ihip ng mga dasal sa kanyang katawan na siyang naging sanhi upang matigilan ang mga nilalang sa bagay na kanilang pilit isinasakatuparan. "Sige, lumabang kayo! Ubusan tayo ng lahi ngayon rito! Akala nyo ba natatakot ako sa mga demonyong katulad ninyo? Hindi lang kayo may alam at mas lalong hindi lang din kayo may mga kaibigan." Galit na wika ng kanyang ama habang patuloy na sinisindak ang mga katutubong nasa harap niya. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Agim, doon niya nasipat ang mga nilalang na nasa kaanyuan ng mga anino na dahan-dahang lumilitaw sa likurang bahagi ng kanyang ama. Hindi niya mawari pero nagwawangis yung mga kabayo at mga punong merong kahalintulad sa mga anino ng tao. Makalipas lamang ang ilang minuto, sa paglaho ng mga ito, doon niya napansin na wala na pala ang mga katutubong tumambang sa kanila. Yung mga bangkay naman na pinaslang ng kanyang ama, hindi na rin niya makita. Bago pa man tumalikod ang araw sa kalupaan, nagdesisyon na itong ipagpatuloy ang kanilang paglalakad na para bang walang nangyari.
Sa pagbagtas nila noon ng daan, nananatiling tahimik lang naman itong si Agim, gawa ng patuloy niya pa ring pinag-iisipan ang kanyang mga nasaksihan. Pagkasilay nilang mag-ama sa kanilang tahanan, mariin naman itong ipinaalala sa kanya na wag nang ibalita sa kanyang ina ang tungkol sa mga nangyari. Nasisiguro kasi nitong mag-aalala na naman yon, lalo pat matagal na itong nakalimot ukol sa sigalot na minsan nilang kinasangkutan. Sa pagsapit ng kanilang hapunan, pilit namang itinago ni Agim ang kanilang mga naranasan ukol sa mga nangyari. Bagaman labag yun sa kanyang kalooban, wala siyang magagawa sapagkat yon ang nais ng kanyang ama. Matapos nilang kumain, isinama siya ng kanilang padre de pamilya sa labas ng bahay nila. Upang hindi siya antukin, pinainom siya nito ng pinainom ng kape hanggang sa nakatulog na ang iba pang miyembro ng kanilang pamilya. Nang silang dalawa na lamang ang naiwang gising, dahan-dahan namang tumayo ang kanyang ama habang pabulong yung nananaguhoy. Dahil sa wala namang kaide-ideya si Agim sa mga ginagawa nito, kung kaya't pinili niyang manatiling nakaupo habang nagmamasid. Maya-maya pa, nang tumahimik na ang kanyang ama, bigla naman yung bumunot ng damo sa lupa kung saan dahan-dahan itong isinaboy yun sa paligid. Sa isang iglap, biglang lumitaw sa kanilang harapan ng mga nilalang na halos sa panaginip niya lamang inaasahan na totoo. Habang pinagmamasdan ito ni Agim, mas naging klaro na sa kanya ang mga nilalang na minsan niyang nasilayan sa daan. Nasisiguro din niyang ang mga nilalang na yon ang tinawag ng kanyang ama noong mga panahong tinambangan sila. Maya-maya pa, nang medyo nasanay na ang kanyang mata sa mga ito, hindi na nagdalawang isip pa ang kanyang ama na ilahad ang tungkol sa mga kaibigan niya. Ayon dito, ilang taon pa lamang ang nakakaraan magmula nang maging kaibigan niya ang mga nilalang na yon, kusayong lumapit sa kanya, gawa ng palagi siya nitong nakikita na nagtatanim sa gitnang bahagi ng bundok. Dagdag pa nito na, ang mga nilalang na yon ang unang nagparamdam at humanap ng koneksyon para magkausap sila. Magmula noong nakilala yon ng kanyang ama, unti-unti na itong nagkaroon ng kamalayan ukol sa hiwaga ng ibang mundo. Yun din ang naging rason nito kung bakit handa siyang kalabanin ang angkan ng mga katutubong yon, kahit alam niya sa kanyang sarili na ang iilan sa mga ito ay merong lahi ng mga aswang. Nasisiguro din ng kanyang ama, hindi titigil ang mga nilalang na yon hanggat hindi sila napapalaya sa lugar nila. Matapos siyang makapagkwento, paisa-isa namang nagsalita ang mga engkanto sa isipan ni Agim para makipagkilala. Ayon sa mga ito, masaya silang makausap ang panganay na anak ng kanilang kaibigan na matagal na din nilang pinoprotektahan. Nangako din ng mga nilalang na yun sa kanya na habang malakas at meron pa silang kakayahan para makipaglaban, gagawin nila ito alang-alang sa pamilya ng taong kanilang pinoprotektahan. Nang marinig naman ni Agim ang sinabi ng mga nilalang, labis naman ang naramdaman niyang kagalakan sa kadahilan ng kahit papaano, hindi na siya nababahala para sa kanilang mga kaligtasan. Lumipas pa ang ilang minuto, sa hindi inaasahang pangyayari, merong lumitaw sa harapan nila na isang engkantong may naninilaw na mga mata. Nakasuot yon ng napakahabang kapa na siya namang agad na napansin ng mga kaibigan ng kanyang ama. Sa isang iglap, paisa-isa naman yung nagsiluhod na animoy nagbibigay pugay sa isang nilalang na merong maharlikang dugo sa katawan. Sa paglapit nito sa kinaroroonan ng kanyang ama, rinig na rinig ni Agim na nagsasalita ito, subalit hindi niya mawari kung ano ang ipinaparating nitong mensahe. Bukod kasi sa ibang lengguwahe ang gamit nito, napakabilis din itong magsalita na parabang nag-uusal. Maya-maya pa, nang tumahimik na ang nilalang na yon, tanging pagngisi lang naman ang nagawa nito sa kanyang ama
habang unti-unting naglalaho. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang lumapit ang kanyang ama sa kanya habang nananatiling walang imik. Pagtitig nito sa kanyang mga mata, malungkot naman yung nagwika sa kanya ng, Anak, nakita mo ba ang engkantong yun? Yun ang bumawi sa buhay ng kapatid mo. Nagpakita siya ngayon rito para ibigay ang kanyang lakas at tulong. Hindi ako makatanggi sapagkat alam kong malaki ang may bibigay niyang proteksyon sa atin. matapos nitong makapagsalita, bakas sa pagmumukha ng kanyang ama ang labis na kalungkutan. Upang hindi na mas lalong lumala pa ang sama ng loob nitong nararamdaman, pinili na lamang manahimik ni Agim. Lumipas pa ang 3 araw, nagpatuloy ang katahimikan sa kanilang lugar. Bagaman wala noong nagpaparamdam ng mga aswang, malakas ang kutob noon ng kanyang ama na nagmamanman lamang ang mga ito. Nang sumapit ang araw ng kanilang pagbaba patungong bayan, minabuti nitong ipagpaliban na lamang yon sa takot na baka sunugin ng mga katutubo ang kanilang tahanan. Hindi naman niya maaaring iwan roon ang anak niya, lalo pat wala yung proteksyon sa oras na biglang sumalakay ang mga katutubo sa lugar. Kahit alam nilang isang malaking kalugian sa kanila ang hindi nila pagbebenta ng kopra, pinili nilang manatili upang protektahan ang kanilang mga ari-arian. Para hindi na rin magtanong ng kung ano-ano ang nanay ni Agim, napilitan ng ilahad doon ng kanyang ama ang mga totoong nangyari. Naniniwala ito na sa oras ng kagipitan magagawa naman siya nitong maintindihan kahit papaano. Sa pagtungtong ng 6:00 ng gabi, habang dahan-dahang binabalot ng dilimang paligid, inabisuhan sila ng kanilang ama na isarado na ang lahat ng bintana at pintong nakabukas sa kanilang bahay. Matapos naman yung marinig nila Agim, dali-dali naman nila yung ginawa at siniguradong lahat ito ay nakakandado. Sa pagsapit ng 7:00 ng gabi, habang nakaupo sa sala itong si Agim, narinig niya ang kanyang amang tumatawag sa kanya sa labas ng bahay nila. Nang marinig naman niya itong pinapapunta siya roon, hindi na siya nag-alangan pang sumunod. Pagdating niya sa kanilang bakuran, doon niya nasilayan ang napakadilim na paligid. Halos wala siya noong maaninag sa buong lugar, gawa ng hindi noon maliwanag ang buwan. Wala ring bitbit na gasera ang kanyang ama sa kadahilan ng labis nitong naaapektuhan ng mga engkantong kaibigan niya. Makalipas lamang ang ilang minuto, habang patuloy nilang pinakikiramdaman ng buong paligid, bigla namang nasilayan ni Agim ang mga matang unti-unting nagliliwanag sa unahang bahagi ng kanilang bahay. Sa isang iglap, nasipat niya ang mga taong hubot-hubad na dahan-dahang lumalapit. Armado din ang iilan sa mga ito ng mga panat palaso, indikasyon na hindi yun tumungo sa kanilang tahanan para makipagnegosasyon. Matapos naman yung masilayan ng kanyang ama, hindi naman ito nagdalawang isip na tawagin ang mga engkantong kaibigan niya. Paglitaw naman ng mga nilalang na yon, agad namang sumapi sa katawan niya ang maharlikang engkantong kumuha sa buhay ng anak niya. Bagaman hindi maatim ng kanilang padre de pamilya ang pagpapaloob nito sa kanyang wisyo, wala na din yung nagawa dahil kailangan nito ang tulong ng nilalang. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang medyo malapit na sa kanila ang mga aswang, doon naman narinig nila Agim ang pagwiwika ng isa sa mga matandang kasama nito ukol sa kinakailangan nilang gawin para matapos ang sigalot na kinakasangkutan ng kanilang mga pamilya. Kagaya ng dati, iniutos ng matandang yun sa kanyang ama na lisanin na ang kanilang tahanan upang wala nang mangyaring masama. Subalit, dahil sa paninindigan ng kanyang ama, buong tapang yung tumutol sa nais ng mga nilalang. Sa pagdating ng puntong wala na yung pagpipilian, buong lakas namang umatungal ang matanda na siyang naging hudyat para sa mga kasama nito na sumugod.
pagsilay ng ama ni Agim sa mga aswang na walang patid sa paglundag sa kanilang bakod, agad naman yung nagbitaw ng mga palipad hangin upang paganahin ang kanyang mga itinanim na patibong sa paligid. Matapos niya yung gawin, paisa-isa naman niyang nasisipat ang iilan sa mga aswang na mabilisang bumagsak sa lupa. Alam ng ama ni Agim na buhay pa ang mga ito, kung kaya't minabuti niyang yun na muna ang kanyang lapitan para paslangin. Hindi rin naman yun nababahala na iwan ang kanyang anak sa labas ng bahay nila dahil sa nakabantay dito ang isa sa mga tikbalang na kaibigan niya. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, saksing buhay itong si Agim kung papaano dumanak ang dugo sa lugar na yon. Yung kanyang ama naman noon, kahit sinapian ng pinakamalakas na engkanto sa lugar nila, bakas pa rin sa pagmumukha nito ang labis na paghihirap sa digmaang pilit niyang ipinapanalo ng mag-isa. Bagaman nais noon tumulong ni Agim, alam niya sa kanyang sarili na wala siyang magagawa sa kadahilan ng hindi pangkaraniwan ang lakas at liksi ng mga aswang. Lumipas pa ang ilang minutong pagmamasid niya sa paligid, halos manlaki na lamang ang kanyang mga mata nang masipat niyang biglang nilamon ng kadiliman ang kanyang ama. Maya-maya pa, nang makabalik na yon sa lugar kung saan naaaninag ito ni Agim, doon niya yun tuluyang nasilayan na merong 5 nakabaong palaso sa katawan. Pagbagsak nito sa lupa, agad namang kumalas ang maharlikang engkanto sa katawan nito na mabilisan namang tumakas. Bago pa man bawian ng buhay ang kanyang ama, nakapagbigay pa yon ng kanyang pinakahuling utos sa tikbalang na nagbabantay kay Agim. Pagkarinig naman ng nilalang sa sinabi nito, dali-dali naman yung sumapi sa katawan niya upang puwersahan siyang mailayo sa lugar nila. Sa pagbagtas nila ng daan, kitang-kita niya ang kanilang tahanan na unti-unti nang binabalot ng kadiliman. Dahil sa wala naman siyang magagawa para mailigtas ang kanyang ina't mga kapatid, kung kaya't idinaan na lamang niya yon sa pag-iyak. Mas pinili na din na muna noon ni Agim na iligtas ang kanyang sarili sa paniniwalang kinabukasan makakabalik pa siya sa kanilang tahanan. Pagdating niya sa ibabang parte ng bundok, maigi naman siya doong naghanap ng kanyang mapagkukublian. Bukod kasi sa naririnig niya pa ang pag-atungal ng mga aswang, alam niya ring hinahabol pa din siya ng mga ito. Maya-maya pa, dala ng labis na pagod na nararamdaman niya, hindi niya napansin na tuluyan na pala siyang nakatulog. Pagmulat ng mga mata ni Agim kinabukasan, nadatnan niya ang kanyang sarili sa simbahan ng bayang kanilang pinagbebentahan ng kopra. Kasama niya doon ang pulubing wala nang matutuluyan na siya namang labis niyang ikinagulat. Nang akmang babalik na siya noon sa kanilang tahanan, maya't maya naman ang pagsakit ng kanyang paa. Medyo nakakaramdam din siya noon ng hindi maipaliwanag na pagkahilo na siya namang naglilimita sa kanyang galaw. Hindi naglaon na pag-alaman ni Agim, kagagawan pala yon ng tikbalang na nasa loob ng kanyang katawan. Inabisuhan siya nitong wag nang bumalik sa dati nilang bahay dahil malakas ang kutob nito na pinagpupugaran na yon ng mga katutubo. Noong una, medyo tumututol pa siya sa pasya ng tikbalang, pero nang siya na mismo ang makasilay sa wasak nilang bahay, doon na tuluyang gumuho ang kanyang pag-asang muli niyang masisilayan ang kanyang pamilya. Lumipas pa ang mga buwan para malimot ang mga masasalimuot na kaganapan, nagkusa na mismo itong si Agim na magpakalayo-layo sa kanilang lugar. Kung saan-saan siya noon nakisilong at nakitira, mailigtas lamang ang kanyang sarili sa araw-araw. Pero alam niyo ba, na sa paglalakbay niyang yon, hindi niya inakala na yon ang magiging hakbang upang magkaroon siya ng magandang buhay. Bagaman labis niyang pinagsisisihan ang mga nangyari sa nakaraan, kahit papaano'y natuto na din siyang huwag ibuntong ng buo ang sisi sa kanyang sarili. Kinuhanan niya din ng leksyon ang mga pangyayaring yon,
nang sa gayoy hindi na ito maulit sa kanyang buhay. Naging maunlad naman kahit papaano ang kanyang pamumuhay dahil na rin naibahagi niya ang kanyang kaalaman pagdating sa pangungobra. Yung kumupkup sa kanya ay labis na nagtiwala sa kanya. Ganon din itong si Agim sa kanyang amo. Dito rin niya ibinahagi ang naging masalimuot niyang nakaraan noong minsang magkaroon sa dati niyang tinitirhan na sigalot ng mga katutubo. Okay, opinion ko sa kwento. Parang obvious naman, no? Yung engkanto na dilaw yung mata, yung sumapi sa tatay niya, parang binenta din yung tatay niya eh. Kasi sumapi nga, tapos wala namang naitulong. Diba? Napatay din eh. Tapos biglang tumakas. Parang ang nangyari ngayon, yung engkanto na yun, gusto talagang mapalayas sa lugar nila sila Agim. Diba? Kasi ang nakikita ko, nabivision ko sa buong kwento, kasabwat ng mga aswang yung engkanto na yun eh. Nagpanggap lang natutulong, pero hindi pala. Ending, sinakripisyo niya rin yung buhay ng tatay ni Agim. So, nangyari, dalawa yung napatay ng engkanto na yun. Yung anak, yung kapatid nito ni Agim, tapos yung tatay niya. Ang pangit lang, no? Kasi, nagtiwala ka eh, na tutulungan ka, pero hindi ka naman pala tutulungan. Sobrang sakit nun sa side ni Agim. Pero ang maganda ngayon, at least kahit papano, nakamove on na si Agim at may natira sa pamilya nila. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.